uso masyado ngayon guys ang flu dito sa mga bansa sa Middle East. Karamihan sa amin ngayon nakakasakit ng flu. Dahil sa klima kasi sobrang init. Tapos pagpasok mo sa loob ng bahay, malamig kasi may aircon. So mangyayari, magkakaroon ng ubot sipon at lagnat. So noon kapag may ubot sipon ka, agad? Virus ka kaagad, na COVID ka kaagad. Samantalang lang yan, kumbaga sa atin pa trangkaso. So, inuman natin ng lemon at saka honey, kasi mas maganda itong lemon at honey, kasi nakakatulong sa, kung may ramdaman kang ubo, yan, nakakatulong siya, malaking magbuboost din sa ating immune system. Kung mahina yung katawan natin, medyo bigyan tayo ng malakas na pangangatawan. Hirap talaga pag nagkakasakit tapos may trabaho. Inumin natin habang medyo mainit-init pa. Huwag masyadong tama-tama lang. Inom ka? Ay, bawal mo pala yan sa'yo, no? Kain ka muna. Oo, siguro. Mabuti kay don't forget to like and subscribe my YouTube channel guys. Mimi Alporque. OFW yung palaban kahit may trangkaso sa atin ngayon, trangkaso lang ito, pero sa noon nung kasagsagan ng COVID, pag may ubot sipon ka na, yan, COVID ka na agad. Ngayon, wala na. Ang kaso na lang yan, tawag dito. Bye for now. Ingat-ingat tayong lahat mga OFW. Inom na maraming tubig. Kahit inom tayo ng isang galong tubig, talagang magkakatrangkaso ka talaga dito ngayong panahon na ito. So, iba pa yung hangin niya. Yung singaw ng hangin niya parang tuyo. So, talagang tapos pagpasok sa bahay, malamig. Talagang kasakit ka talaga. Kahit anong kuha ng katawan mo, resistensya pa yung katawan mo. Pag tamaan ka na talaga ng trangkaso, wala kang, wala ka talagang ligtas. So, sa mga OFW, sa mga OFW dyan, ingat-ingat lang tayo at pagalingin na lang natin yung ating sarili kasi wala mang ibang sa atin, tayo lang din. So, bye for now. Keep safe everyone.